Ayan na guys, second day na, mamamalengke na ulit kami ni Esik at ni Janjan. So gulay nga pala kami, no? Gulay, itlog, at isda ang aming ihahanda. Lahat dito, mura ang paninda. Dadayo kami rito para bumili ng tilapia. Oh, kitang-kita mo naman ang kinis ng ulo ni Kuya. Nililinisan yung tilapia. Paghahandaan namin yung mga dadating na second batch galing Cladway. Siyam na motor ata sila. Pagdating nila, luto na yung pagkain. Kakain na lang sila. Di wow, no? Ang galing-galing nila, no? Kami pa ang nautusan magluto ng hapunan nila. Ayan na guys, no? Bumili na kami ng pangalmusal, tuyo, bigas, hasmin dinurado, baga naman. Tuyo, itlog. Oh, nakita ninyo, oh, si Esik, busy. Pagod na pagod yan. Kaya Esik, salamat nga pala sa iyong libreng tuluyan na bahay dyan sa Dapo Beach. Ayan, tatawid kami sa kabila at para bumili ng uling. Ang mahal ng uling dito. Yung uling, masiga siya. 50 isang plastic. Dalawa ang binili ni Janjan dyan. Para hindi naman mabitin sa pagluto. Ayan na si Kuya. Gusto pa yatang tawaran ni Janjan, no? Marami kaming ginagawa dyan. Ayan na guys, nakumpleto na ang aming mga binibili, no? Busy ang lahat para sa pagdating nila. Ayan na, nagagalit na si Esek. Bilisan nyo daw at naiinip na kami. Wala kaming kausap, kaming apat lang. Pakita mo Esek ang mga ating binili sa kanilang pagdating. Fishball, ikiyamang inyong mga pulutan. Ayan na yung tinaas ko na ang doradong bigas. Sige na guys, hintayin namin kayo. Ride safe sa inyo. Ayan guys, naglaro muna kami ng pusoy habang nagluluto ng hapunan ng mga dadating. Wala kami magawa kaya nagpusoy muna kami. 5-5, no? Talo nga pala si Esig niya na ng 13,000. Tapos papunta siya. At ayan na nga, dumating na sila. 11:30 na, inaantok na si Janjan, humihikab-hikab na. Ang unang dumating, shoutout kay Ogie. Siya ang number 1, unang-una, Eddie wow. Sino pa kaya ang mga darating? Ayun, no? Excited na siya makita. Akala mo, ganda ng parkingan natin. Wala tayong magandang parking. At eto na, sumataw na si Dadard. Ayan na, oh. Ano daw? Rapper daw si Dadard, oh. What's up, my man? Ayaw ko sa'yo. Shoutout kay Glory. Ayan na, nagmegos-megos na sila. Ayan pa, may sumataw pa. Ano daw, saan ka punta? Oh, shoutout sa'yo. Oh, ayan ang mga kasama natin sa mga nag-rides, no? So, gabi na, ginabi na sila. Ang pinakamalupit dyan, yung isa. Siyempre, si Pinky ang the best dyan. Ang lupit mo talaga, Pinky. Wala kang katulad. Ayan na guys, gutom na si Dadard. Tignan mo naman. O, panay ang sandok. Sige. Kung hindi naghapunan, ayan ang pasalubong nila sa amin. Ang daming Alfonso. Ayan na guys, kumakain na rin si Jubar tsaka si Kuya Vlady. Tuwan-tuwa na sila at meron na silang makakain at masarap. Ayan na guys, ayan na yung Alfonso. Inumpisa ng tagayan ni Onel sa tabing dagat. Pero hindi nagtagal yan kasi umulan. Nakarinig kasi ng mahiwagang tunog. Ayan na. Nilipat pa nila, maya-maya tatakbo kami dyan dahil kasi uulan na guys. Tignan mo, tuwan-tuwa siya, no? Ngayon lang nakarating sa dagat. Ayan nga guys, no? Isa sa mga sumama sa amin.
Parang binata lang. Si Uncle Boy shoutout nga ang kasama niya, no? Ayan na guys, si Pijong. Pumapapak na ng ulam. Mamaya lalapang na yan kasama si Uncle Boy. Ayan na si Boss D, kumakain na naman. Anong ulam na naman? San Marino. Ano yan, Boss D? Gutom? Di ba guys, naririnig niyo yung tawanan? Ayan yung mga tawanan ng mga tropang masiyahin. Minsan lang nangyayari yan. Pag open ang lahat, nakakapag-wides kami. At kaya nag-i-enjoy ang bawat isa. Sige, shatin na natin ang Alfonsong pasalubong ninyo. Sige guys, abangan nyo ang aming konting video na walang kakwenta-kwenta. Ayan na guys, medyo napapasarap na si Tawa sa kwento. Panay na ang tawa, panay ang halakhak. Isa pa ito, no? Wagas kong tumawa. Nakaka-enjoy, nakakawala ng problema. Ayan, nakakamiss sa tropa, no? Kahit puro barako kami, ang kwentuhan lang. Ayan nga guys, no? Matutulog na kami, nakarami na kami ng Alfonso. Si Uncle Boy ang aking katabi ngayon para matulog. Ayokong tumabi sa iba, si Uncle Boy na lang, ayos na ako. Ayan guys, abangan nyo ang paggising namin sa umaga. Nandyan ang mga kulitan.